Hello, magandang umaga po sa ating viewers at saka sa ating subscribers na Imbag nga Agsapa in Ilocano. Kung nanonood po tayo ngayon sa telebisyon, halos naririnig po natin ay mga kwento ng nakakatakot, nakakalungkot. Ngayon naman po ang ihahatid namin sa oras na ito ay isang kwento ng tagumpay, kwento ng biyaya ng Diyos sa mag-asawa na si Brother Jovan at saka si Jessie. Sa katunayan po, andito kami sa restaurant nila ngayon, sa umagang ito. So, simulan po natin kay Brother Jovan. Pwede po bang ikwento natin o magbigay tayo ng maiksing impormasyon kung saan tayo nanggaling sa Pilipinas? Ano yung kabuhayan natin noong kayong mga bata pa hanggang lumaki kayo at naka-abroad kayo dito sa Canada? Salamat at magandang umaga at magandang gabi sa mga kapatid dyan sa Pilipinas. Sa tanong po ninyo na kung ano ang kabuhayan namin nung kabataan namin, simple lang ang buhay namin noon. Mga magulang ko, hindi naman sila nakapag-aral, nakapagtapos. So, ang kabuhayan namin noon ay farming. Doon talaga kami kumukuha ng aming pang-araw-araw na kabuhayan. Mahirap hanggang sa tatlo kaming magkakapatid pala. Ako ang pangalawa, may babae at saka babae yung panganay namin and babae ulit yung last na kapatid ko. Nung nagpunta na kami ng college, halos magsabay kami ng ate ko kasi na mag-college noon. Mahirap talaga. Ang hirap ng kung saan kami kukuha ng pang-allowance, pang-gastos pang-araw-araw, pamasahe araw-araw. Pero hindi kami pinabayaan ng Panginoon. Kahit ganun kahirap, hindi tumigil ang aming mga magulang. Kahit anong klase ng trabaho ginawa nila para mabigyan kami ng gagastusin pang araw-araw. So, sa tulong din ng mga relatives at siyempre sa ating Panginoon na nakapagtapos kami ng pag-aaral kahit gaano kahirap. And then hanggang sa mag-abroad ako, siguro dun kukwento ko muna dun sa kung ano kami ng aking asawa noon, kabuhayan noon. Ganun din kasi na after or even before graduation, bago kami mag-graduate ay nagkaroon na kami ng anak. We were 20 years old nung nagkaroon kami nung lumabas, binigyan kami ng isang anak, yung unang babae na anak namin. So, mahirap talaga kasi nag-aaral pa kami noon kasi kailangan naming tapusin yung aming pag-aaral. Dumating din yung point na halos wala kaming mabili, may magastos. Kasi nagre-rent kami, bayad ng renta, gatas ng anak namin. Yun talaga ang kuhan, yun kasi sakto lang, hindi naman sakto, malimit yung kulang talaga, kulang yung gagastusin. Kaya kung ano talaga, kung minsan nga nasusulatan kami ng landlord namin noon na overdue na ang inyong renta ng bahay. Pero sa awa ng Diyos, kahit pa paano nakikinig sila sa aming pakikiusap na huwag muna kasi walang sahod. Although tapos na yung sahod, nagastos lang talaga sa pangangailangan sa loob ng bahay. And yun, kung may dagdag si Sis Jessie. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako naman po yung nanggaling sa malaking pamilya. Malaki talaga kasi 8 kaming magkakapatid. Ako po yung pang-apat. Galing din po kami sa simpleng pamilya. Yung source of income ng mga magulang ko ay farming din po. Mahirap kasi 8 kami Tapos farming.
So, ang ginagawa, nagtatanim, yun ang binibenta ng magulang ko sa palengke. Yun ang source of income. So, malaking tulong sa akin, pasasalamat ko sa Panginoon kasi mayroon kaming kamag-anak na nagpaaral sa akin. So, ako lang po yung nakapunta sa university at yun yung pinagpapasalamat ko sa Panginoon. May tumulong sa akin para makapag-aral. At yun naman po yung tinitingnan ko ngayon na give it back what the God give it to you. Yun po yung yun po, nagkakilala kami ni Brother Jiban sa university. Nag-start kami at very young age na nagkapamilya kami. Maalala ko nung kami, maliit yung bahay namin, hindi bahay, nagre-rent lang po kami sa maliit na room. Andun na lahat, yung bed, yung kitchen, yung dining room, living room, sa isang maliit na kwarto. But I thank the Lord for that. So, yun po yung doon kami nag-start hanggang nga po na si Brother Juba nagtrabaho sa Philex, sa La Trinidad kami. Nagtatrabaho din po ako sa isang isang mall sa La Trinidad. So, ganun po yung buhay namin. Magising sa umaga, magtatrabaho. Alam naman po natin sa atin na trabaho talaga. Tapos, paycheck to paycheck din po. But I thank the Lord for that. Hindi namin, nung panahon na hindi pa po kami naniwala. Alam namin may Panginoon, pero hindi pa kami Yung ka-in-depth ng relationship namin sa Panginoon. Okay. So, si Brother Jivan po natapos ng Parehas namin ng Yes, BS magkaklase po kami. Bachelor of Science in Agriculture. okay, Bachelor of Science in Agriculture. So, dahil sa ganun sa hirap ng sitwasyon, yun po ang isang naging dahilan kung bakit kayo nag-apply sa abroad. So, para sa ating mga viewers po, madali po ba ang pinagdaanan nyo nung nag-a-apply kayo? Ako yung primary na nag-apply ng dito sa Canada. Mahirap siya kasi una yung capability namin sa yung resources ay mahirap. Ang laking challenge kasi yung pera. Kapag nag-abroad kasi yung pera talaga ang pinag-uusapan dito. So ang mahirap siya dahil although malaking tulong malaking tulong din ng aming mga magulang dahil kahit papaano sila talaga ang tumulong number one na tumulong sa akin nung nag-apply ako dito sa abroad. So, yun. So, ilang taon simula nung nag-apply ka bago ka nakalipad? Yung waiting time. From application ng passport kasi nung nag-apply talaga ako, nag-start ako sa zero. Wala akong passport, wala akong so siguro from passporting hanggang sa nakalipad ako, abot ng 1 year and 6 months. Okay. 1 year and 6 months yung waiting time ko. Okay. 1 year and 6 months, hindi po madali yung 1 year and 6 months kasi dumating po yung mga testing, dumating ba sa isip mo na huwag ko na lang ituloy? Or aatras na lang ako sa hirap na pinagdaanan mo sa aplikasyon? Oo, actually kasi noong yung agency kasi namin sa Pilipinas noon, nag-require sila ng pre-med, pre-medical. So parang kasi from pre-med pa lang ang laki ng gastos na. So meron din yung time dumating talaga yung time na gusto kong sumuko. Siguro hindi ko itutuloy, hindi ito yung tamang panahon. Pero kung minsan naman binabalikan ko, sayang yung sinimulan ko, yung gastos ko. So at saka noong na siguro halfway ng processing ng papel ko, nag-hospital yung anak namin. Nag-surgery siya. Wala pa siyang 3 taon noon na na-opera siya. So tapos after that nagkasakit ako, and then days na after magkasakit ako, require ng agency na mag-pre-med kami. So hindi talaga ako pumasa kasi
sinabi ng agency ng manager ng agency namin na nung pumunta ako na you don't look good, you look pale, sabi niya. Kaya totoo naman kasi kakalabas ko lang sa ospital noon. Okay. Pero hindi ako tumigil doon. At pasalamat ko din sa Panginoon dahil siguro ginamit din yung agency namin. Kasi na-forward na kasi yung papel ko noon. Na-forward na dito. So, isa ako sa napili. Isa yung resume, isa yung papel ko na napili. So, sayang, sabi ng agency namin, sayang pag hindi mo itinuloy. Kasi pinull out ko na yung papel ko eh. Pinull out ko na yung papel ko sa kanila. Tapos, hindi nila alam na pinull out ko, hindi pa alam nila. Tapos noong sisimulan na nila yung processing, bakit wala yung papel ko? So, hinanap Tinawagan talaga ako. Nandun yung papel ko. So, yun yung isang motivation ko na ituloy. nabuhayan ka ng loob Oo. kung tinawag ka. So, nung nakarating ka dito sa Canada, una pong pinuntahan mo, sabi mo ay sa Ontario. Okay, so sabi mo sa farm ka, nag-harvest kayo ng mga pipino, kamatis, tapos meron ka na namang pinagdaanan sa Ontario na sabi mo na natanggal ka ba sa trabaho ng ilang buwan? Na-bankrupt yung Na-bankrupt. second na company namin noon. So, na-lay off kami. So, ilang buwan na wala kang trabaho? Kung kukuhan mo talaga, 5 months bago ako nagkaroon ng bagong employer. Pero before that, 3 buwan. Kasi after nung na-lay off kami, meron kaming 3 months na parang pwede pa kami magtrabaho. So, after that, na-lay off kami, pero yun talagang pasalamat ko sa Panginoon dahil kahit papaano, meron pa rin akong way para may padala ako sa kanila sa Pilipinas. Ayun. Okay. So, nanggaling ka sa Ontario, tapos lumipat ka dito sa Saskatchewan, kung saan nandito tayo ngayon. So, dito sa Saskatchewan, ang naging trabaho mo ay sa pig farm. Pig farm ako na 2014. By the way, 5 years and a half akong nag-stay sa Ontario as a greenhouse worker tapos sa 2014 lumipat ako dito sa Saskatchewan kasi gusto ko lang ipaliwanag nung pumunta ako dito sa Canada noong 2009. Alam ko na meron akong 6 years Work permit. 6 years na pwede ako 2 years yung kontrata ko noon, pero meron na kaming total na 6 years na maximum na 6 years na mag-stay dito sa Canada. So, yes. Yun, 5 years and a half ko na sa Ontario. Wala pa rin ng Magandang trabaho. oo, tapos walang chance na mag-stay. So, kasi iniisip ko noon ang hirap yatang bumalik. Ang hirap nang bumalik sa Pilipinas kasi ano kaya iniisip ko anong magiging trabaho ko pag bumalik ako ng Pilipinas. So, nag-isip ako ng paraan. Nakikita ko rin kasi sa mga ibang katrabaho ko noon na lumilipat dito sa West. So, tapos after ako, sabi nila nagka-PR na sila. So, nagka-interest ako na maghanap dito sa Saskatchewan. Luckily, meron kaming classmate dito. Na-believer siya. Naniniwala sa Panginoon. Tapos classmate talaga, classmate namin sa BSc noon sa Trinidad. Tapos tinawag ka. Sabi niya merong isang pig farm dito na nag-hire and then tutulungan kayo na mag-process ng inyong permanent Papers. residency. So ginrab ko yun na opportunity. Binigay niya yung contact number ng HR ng kumpanya dito. Kinontak ko kaagad-agad. At pasalamat ko dahil right away nag-reply yung HR dito, yung employer. So doon na nagsimula. Winor out ko lahat ng mga kailangan. Okay. So, nung dumating si Brother Jovan dito, isa siyang sa laborer. Sabihin na natin yung kategorya niya laborer. And then, after 3 years, na-promote ka bilang supervisor ng isang department. Okay. So, ngayon po na naman sa ating mga viewers,
ang laking biyaya po ang binigay ng Panginoon sa pamilyang ito. Kasi after, within last 3 weeks ago, na-promote po si Brother Jovan bilang manager. So, nung supervisor pa lang siya, ang trabaho naman ni Sis Jessie ay sa farm din. Oo, nag-work din ako sa farm. Parehas kayo ng Parehas kumpanya. kami, Ano yung parehas trabaho mo noon? As kwan din ako, so as laborer ako. So, Laborer. So, sa isang, habang- isang department din, isang site, isang Okay. farm. So habang nagtatrabaho si Sis Jessie doon, nagpa-part-time siya as waitress dito sa restaurant na ito. Ang boss po niya ay Chinese? They're both Chinese. Oh, Pero they're yung both first na Chinese. may-ari nito, siya yung nag-hire sa akin as cook. Okay. Yung pinakaunang may-ari, so bago cook. nila nabinta, as cook. So, full-time cook ako dito back then. Ilang taon na cook ka dito? From 2016 Hanggang hanggang nung nakuha namin dito, 2019. 2019. Oo. So nagtrabaho po siya bilang cook dito. Ngayon po nabili nila itong restaurant kung nasaan tayo ngayon. So ito po ang biyaya ng Panginoon sa kanila, hindi po naging madali. So kung meron kayong ma-share sa ating mga viewers na sikreto, hindi ba kayo natakot nung pinaplano niyong bilhin ito? Wala ba kayong agam-agam o takot na kaya-kaya namin ito? Kaya-kaya namin ang business na gawin ito, especially na first-timers kayo? Ganito kasi yon, nung pagdating namin dito, ang una namin tinignan, hinanap kung saan kami makapaglilingkod. Yun ang una. Yun ang una namin tinhanap dito. Madaming trials. So, pero yung una namin hinanap kung saan tayo mag-church. Kasi sa Pilipinas doon eh. So, si Brother Juban, may pinupuntahan sila dito. So, doon kami pupunta. And then, yung kwan, hindi naman basta-bastang pumasok sa akin na bilhin to or wala. Nung unang wala talaga kasi nag-work ako as sa gasoline station, nag-work pa ako sa Tim Hortons, sa isang bakery, while working here. So, Ang dami mo palang trabaho noon. yun naman yung biyaya ng Panginoon kasi yun yung pinagpapasalamat ko sa Panginoon kasi hindi ako nahirapan naghanap ng trabaho pagdating ko pa lang dito. Where makikita mo yung mga ibang kasama natin na ang tagalan nila na dumating wala pang trabaho. Sabi, ba't ka nakahanap agad? Siguro, blessings ng Panginoon. Hindi kasi, kung kasi ituturo niya huwag ka maghanap ng kahit anong kasing trabaho. Ituturo niya sa'yo na fun. So yun po yun. Nagkaroon kami ng desire na maghanap ng business. Kasi yung unang may-ari nito, inoffer niya na sa amin, that was 2017 bago pa umuwi sa Pinas. Yung unang may-ari, yun ang pinagpapasalamat ko. Mas mura pa noon eh. Nakita niya siguro, hindi ko alam, pero inoffer niya sa akin Inausap pa niya si Brother Jupan. So to the point pa noon na umuwi si Brother Jupan, binenta niya yung sasakyan doon para at least makapag-start na kung para sa amin. Pero hindi talaga that time 2017 hindi para sa amin to kasi binenta niya sa Iba. si kay Wayne and Wendy yung Sa wife, Chinese. sa Chinese. Tapos na ganyan, sabi, di ba dad, meron yung time na naghanap tayo ng ibang restaurant, 2017 after na nabito. Tapos yun yung time na nag-part-time na lang ako dito, nag-full-time ako sa PIC, 2018. Tapos naghanap kami, tapos parang wala na. Pero alam ng Panginoon yung desire ng puso mo Alam niya, hinto namin. Tapos meron yung time na nag-usap kami, sabi ni Juban, sabi niya, huwag ka nga alis doon, malay mo, ibibigay din sa atin yan. Meron talaga yung time na nag-usap kami noon, ibibigay din, malay mo. Pero sabi ko nung, ta, parang, kaya? Ganun ko. Parang tapos, it's really a blessing. Yun yung time na 2019. Yun yung time na ayoko nang magtrabaho sa PIC. Sabi ko, I'm not happy anymore. So, yun yung time na gusto kong lumipat. Nagbakasyon kami noon. So, yun yung time na nagkaroon kami ng bakasyon. Nalaman nung may-ari na magbabakasyon kami. Sabi niya, pwede bang 2 weeks kasi yun? Sabi niya, pwede bang mag-work ka muna ng 1 week dito at magpupunta kami sa Ontario? Tapos yung 1 week mo, alam niyang nakalib nga kami para mag full-time cook ako kasi part-time lang. Sabi niya, sige. Kasi ako yung habang kung kaya mo naman at wala kang gagawin, oo ako ng oo. Pero yun yung time na naghanap ako ng ibang trabaho na full-time.
Tapos na ganyan, pagbalik nila, kinausap agad ako Na ibebenta na nila. na kung gusto namin, opo, inoffer sa amin, sa akin, ako muna yung kinausap niya, kung gusto namin kunin. Wala talagang idea. So, doon mo makakuan na, that time din na gusto kong umalis sa, Sa trabaho trabaho. ko, yun din yung time na binigay ng Panginoon Inoffer yung nila offer. Tapos, sabi namin ni Father Juban, saan tayo kukuha? Mhm. So, lahat ng resources, yun naman pa pinagpapasalamat Ng namin sa pambili Panginoon. ng Oo, restaurant. kung saan tayo kukuha kasi wala. Mhm. Tapos, Hindi naman sa wala, talagang hindi Kulang. binilang kasi namin nung inisip na namin so, ito yung presyo. Ang inisip agad-agad namin yung down payment na 10%. So malaki kasi yung 10% din. So lahat ng 5 na nasa account namin, pinag-join namin. Sabi nung, oh, pupwede. Mhm. Pwede yung 10% kaya na natin. Mhm. So, yun yung isang nagpalakas sa amin na, sige, sabi namin sa may-ari, i-workout namin. Okay. So, mahirap talaga kasi nung tinuloy na namin talagang sige lahat ng cash namin na nasa amin ginamit namin. Ang tinira lang namin is yung pambayad namin ng bills Bills. ng bahay. Para kasi at dito kasi automatic kasing binabawas monthly sa account eh. So, kwan ng Panginoon yun. Isang blessing ng Panginoon yun kasi alam niya na wala kami. Talagang lahat ng pwede naming ilabas na pira nilabas namin dito para lang makuha namin to. Mhm. So, nabili ninyo ang restaurant. Ilang taon na dito? 2 years, 2 years na. October 2 years na. So, 1. Yun. Kumusta? Okay naman? Yun po ang kuan, pinagpapasalamat namin sa Panginoon kasi yung Kahit pandemic. pandemic, makikita namin na it's really, It's still it's going. oo, Ilan po yung empleyado niyo dito ngayon? Sa ngayon, except sa amin kasi Mhm. nag-work din kami dito. Isa yung anak namin, 3. Tatlo. Okay. So, nag-o-open kayo ng anong oras ng umaga? nag-open kami ng Monday to Saturday from 8 to 9. 8 to And then, 9. So, kahapon po, nagkaroon ako ng time na pumunta dito. So, nakita ko po yung mga customers nila, karamihan mga puti. So, meron ba kayong, sa mga biyayang natanggap ninyo, meron pa ba kayong plano na ibang gawin? Or settle muna kayo ngayon dito? No, Are you enjoying? ayun ang pinaka-importante, talagang masaya naman kami sa ginagawa namin. Busy ako doon sa isang trabaho ko tapos pupunta ako dito Bilang pero manager? yeah, we make sure naman kaming dalawa na kahit 2 or Busy 3 kayo. times sa isang taon, lalabas kaming magpapamilya. Kahit gaano kami ka-busy, we make sure na makita namin na masaya yung anak namin. Meron kaming oras kada linggo na sa church. Yeah, yun lang naman. Yung sabi mo, kailangan kasing masaya ka sa ginagawa mo. Pag hindi ka kasi masaya sa ginagawa mo, there's no point na ituloy mo eh. So, ngayon medyo nahirapan ako ngayon sa aking new role kasi kung minsan nga sabi ko kay GC parang hindi ko kaya yata yung pressure, hindi ko kaya yung trabaho, mag-step down na kaya ako ngayon. but yun ang sabi ko sa kanya, pinag-pray natin yan. Yeah. And then, God give it to us. So, let's stay in there. So ngayon, ang goal ko ngayon 1 taon. Sige, 1 taon ako dito sa role ko na to. Pag hindi talaga, kasi ayoko naman i-sacrifice itong business na ito kasi kahit wala akong trabaho, okay kaming magpapamilya kahit Dito dito sa lang, business. kahit dito lang. Oo. So parang ang ko na lang gusto ko mag-part-time na lang ako sa labas. Pero ayokong i-sacrifice yung itong business na ito kasi malaki na yung investment namin dito. Mhm. Kasi maaga kayong nagbubukas, alas 6 gabi na kayo, nagtatrabaho din yung anak niyo dito na ilang taon siya? Si When 16, nag-turn 16 siya nung August 28. dalawa yung anak ninyo. So, salamat sa inyong sharing, sa inyong testimony. Dito natin makikita na it's free to dream. It's free to have vision in life. Nasa atin lang kung talagang itrabaho natin. Kasi po, yung ginawa nila
hindi po naging madali. Malaki din yung sakripisyo nila hanggang ngayon. Maaga silang pumapasok. They see to it that they go to church on Sundays. Yung balance ba ng oras. At makikita ko naman sa kanila yung joy. So sa ganitong sitwasyon, sa inyong tagumpay, meron ba kayong pinanghahawakan o meron ba kayong iiwan na inspirasyon sa ating mga viewers sa inyong pinagdaanan? Siguro ako, Kwan, ang hindi ko makakalimutan kasi shinare ito ng isang pastor sa Pilipinas bago kami lumipat na yung Jeremiah 29:11. Yes, that's Jeremiah 29:11. For I know what I have planned for you, sabi niya, declares the Lord. Yun talaga ang aking Kwan na hawak lang tayo kahit anong hirap, anong trials, lagi tayong kasi wala tayong ibang tatakbuhan na sa taas tayo lagi humingi ng tulong, lagi tayong magdasal, pagdasal natin, kasi mahirap yung para kang wala kang direksyon. Kung minsan nawawala tayo sa landas, sa direksyon, pero pag humingi tayo ng tulong sa kanya, ida-direct niya tayo sa tamang landas. So Jeremiah 29:11, yun ang isang nagpapalakas sa akin. Ikaw naman, Sis Jessie. Jeremiah 29:11. Yun yung si Pastor Jojo sa Pinas. Yun yung talagang pinanghahawakan ko. Hindi kanya pababayaan eh. Kasi in times of troubles, pero ito yun, wag lang in times of troubles kasi kahit na in times of happiness. Sa Panginoon pa rin tayo. Good times or bad times, sa Panginoon tayo magbigay ng papuri, magpasalamat sa Kanya palagi. Yun naman eh. At saka, yun, and you share your blessings to others. At Kwan, siguro ang may kukuhan ko sa mga kapatid na may balak mag-abroad, huwag kayong matakot. Don't be afraid na to take the risk, kasi kapag hindi ka kasi sumugal, hindi mo Or huwag mong subukan. kasi kung minsan kaya ko kaya yung kasi ang Kwan naghihinder sa atin para marating yung takot. Huwag tayong matakot. Basta yung sabi ko nga, hawak lang tayo sa Panginoon. Yun lang ang may advice ko sa mga kapatid na gusto mag-abroad. Ako nga, sabi ko nga, wala kaming pera nung nag-abroad ako pero binigay ng Panginoon. God made a way. Yes. So maraming salamat sa inyong mga testimony. Tunay nga pong nakakapagbigay ng inspirasyon. So sa ating mga viewers, yung kagaya ng sinabi ni Brother Jovan, na huwag nating hayaan yung takot na pumigil sa ating mga pangarap sa buhay. Yung take the extra mile, have faith in God. Kasi kung hanggang matatakot tayo, wala tayong patutunguhan. We will be in a box for a long time kung paiiralin natin yung takot. Magtiwala po tayo sa Panginoon at salamat sa inyong sharing. Bago po kami magpaalam, gusto ko pong umikot sa restaurant nila Brother Jovan at saka si Sister Jessie. Ikot tayo. Patayo. Isko po yung ito po. So makikita natin yung restaurant nila. Nakikita nyo ba? Okay. So ikot tayo. Dito po kami ngayon. Hanggang lumabas tayo. Itur ko kayo. Okay. Dito po yung sa kanila. Yan. Okay. So hanggang labas tayo. Close pa po yung restaurant kaya nakasarado. Dito po sa kanila. Okay, this is Kipling and ito po yung restaurant nila. JJ Bar and Grill. Okay? So maraming salamat po sa atin
Please subscribe and share para naman makapagbigay tayo ng inspirasyon sa ating mga kapatid. Maraming salamat po.